mua y chang. Chị mặc cái nó nói ủa anh chụp cho Lan, nó không, chị Lan tự mua chứ này đâu phải anh chụp được cho. Này nó đòi mà nó đòi mặc váy ngắn nữa nha con sợ ly. Chặt em cũng rồi. Nó mua đồ bữa giờ quán đồ hơi cũng nhiều tiền rồi đó.
says emergency stop. Did? Oh, okay. You wanna change? Oh, we're good. Thank you, sir. Thank you. Thank you. Gracias. Ate sa Happy Valentine's. SST. Happy Valentine's. Saan ang date? Saan ang date? Ang date, Tristesa. Grabe. Kay glass mo tayo. Oo, grabe. Ano ka lang, easy lang. Kaya, kalmado lang. Ma'am Tessa. Lahat ay may araw. Enjoy ka na lang sa buhay mo. Yung t-shirt ko medium sa akin. Pero pag US size, small. Pag Filipino size, medium. Grabe ito. Ano ko content, views. Kumbaga, weather. weather mo ngayon. Ito lang advice ko, Miss Tessa, makinig ka. Pag ikaw lumalabas ng bahay mo, dalhin mo ang power bank mo. Power bank.
Is power bank. O, lagi kong dala ang power bank ko. Layo eh, no? Kasi, kita ko nagka-problema ka. Nag-live ka, naiwan mo power bank mo eh. Mismo tayo. Hindi, ano lang, pakondisyon. Kasi pagka hindi ka nagpapakondisyon, pag may mga hiking, mga kasama yung mga bata, wala, hindi ka makakahabol. May mga kailangan ano. Okay, Miss Tessa. Ako'y focus muna ako sa workout ha. Salamat sa dalaw. Happy Valentine's, ingat ka. At sa grupo mo, grupong SSTV, ingat po kayo lahat. Kalmado ka lang. Okay? Bye-bye muna. Bye.